What's up mga kaibigan, ano? So for today's vlog, so iba-vlog na rin natin, no, itong unboxing natin ng isa sa mga gagamitin natin sa ating taniman, no? So dahil nga nawala yung ating ginagamit na PPM meter nung nakaraan, so nag-purchase tayo nitong PPM meter, 4-in-1 meter na to na advisable din or recommended din ng iba nating mga kaibigan. And also itong PPM meter na to / pH meter / EC meter / ang sukat ng temperature ay nabili natin kasi meron tayong mga napagbentahan na sa lettuce. So yun yung ginagawa natin, and every time na may napagbebentahan tayo, may pina-purchase tayo na maaaring makatulong sa atin doon sa ating taniman. So, start na tayo. So, ito po yung kanyang balot. So, ito po ay nabili sa Shopee lang, ng international shop siya, kaya hindi ko alam kung saan. So, ayan, hindi ko napapakita yung details, ano. So, ano ba ito? Ayan, ito po ay pen type. Ito. Ayan, o. So, ito po ay pen type pH meter. TDS /EC /pH temperature 4-in-1 water quality detector, high precision power tool with ATC temperature. Ayan, kung ano man yan. So, tara, buksan natin. Sana, ay, lipit natin. Ayan. So, yun, no? Ayan, ito po yung kanyang, ayan, kung ano man tawag dyan. So, ito po yung nabili natin sa Shopee. So, ito yung analytical instrument. Ayan. So, ito ay gagamitin natin to check yung quality ng tubig na ginagamit natin doon sa ating taniman. So, tara, buksan natin. So, ito po ay, ayan, ito siguro yung model niya. Then, yung pH, yan, TDS. Ayan, ito. Ayan, hindi na tayo familiar sa mga yan, no? Okay, so, buksan natin. Ayan. Oops. Uy. Meron siyang kasamang screw. Ano ba ito? Oops. Ayun, no? Ganda. Okay, meron siyang ito. Ayan, ito. Meron siya nito nakasama. Mamaya tignan natin doon sa kanyang instruction. So, ito po yung kanyang battery. Ayan. So, maganda yung battery niya, no? Kasi pwede naman natin siyang palitan. And ito po yung ating meter na binili. Siguro meron na to. Ayan, wala. Ayan. Ito. Okay, tingnan natin. Mamaya na. So, basahin muna natin yung instruction. So, ayan. Sige, babasahin ko lang sandali. So, parang kailangan pa natin siyang i-calibrate. Sige. Update ko kayo mamaya. Basahin ko lang to, and then proceed tayo doon sa paano natin siya i-calibrate. I think kailangan natin i-calibrate pa to. Sige. Okay, what's up guys? Ipapakita ko sa inyo kung paano ko i-calibrate itong ating nabiling pH or TDS, EC, pH and temperature meter or 4-in-1 meter natin sa Shopee. So, siguro the moment na napapanood nyo to ngayon ay mas mura na siya compare nung nabili ko that time, no? Nung time na nabili ko siya. Kasi more or less nasa 1.4 ang presyo niya. Pero nung upon checking ulit nung channel or nung shop nila ay mas mura na siya. Naswertihan ko yung time na medyo mahal ang presyo niya. So, and also, yung moment na pinapanood nyo to ngayon ay nagamit ko na siya ng more or less 1 month. And, nagamit ko na siya more or less 1 month na higit. At nakalibrate ko siya after ko siyang mabuksan, no? Pero this time ay second calibration na ang gagawin natin, syempre, para at least ay ma-maintain din natin yung accuracy ng ating solution or ng ating pH meter or yung pen natin, yung 4-in-1, kung saan ginagamit natin siya to check TDS, EC, and pH. So, ito po, meron tayo ditong gagamitin na mga ito. Ito yung mga pH buffer powder, kung saan ay bukas na siya, no? Ibig sabihin nagamit ko na siya. Then yung 4.01, 9.18, and then 6.86. so hindi tayo expert sa ganito, no, pero sana tama yung pagkakatanda ko nung college ako, no, nung tinuro sa amin kung paano mag-calibrate and also paano siya babanlawan. And kung makikita nyo, nandyan si Wilkins, no? Hindi to sponsored ni Wilkins, pero isa siya sa mga ginagamit natin, lalo na pag tayo ay naghahalo ng, or gumagawa ng stock solution ng master blend, and nagkakalibrate tayo and naglilinis tayo ng ating pen, no? Yung 4-in-1 pen natin. Kasi advisable na every after natin gamitin yan, babanlawan natin siya para ma-maintain natin yung quality and hindi ganoon masisira yung ating ito, yung dulo niyan, no? Though napapalitan siya, pero syempre dahil nga gusto natin na tumagal yung gamit natin, ay iingatan natin yan. So, and also syempre kailangan natin na meron tayo lagi nitong guide na to. Ayan, kung makikita niyo yan, kasama to nung karton na pag binili natin, yan yung guide niyan. So, ang gagawin natin na calibration dito ay yung 2-point calibration, since advisable din nung manual nitong pH meter na to or yung pen na to, na kung saan sinasabi dito, yung note nila, ha, ito, kung makikita nyo saan ba, makikita, yan. It is always recommended, yan, to carry out a 2-point calibration for better accuracy. So, yun yung ating gagawin. Though, pwede naman yung tinatawag nila dito na single point calibration. Pero, dahil nga meron naman tayong mga buffer powder pa na available, ay pwede natin siyang gagamitin. And, ito po ay, yan, ito yung ginagamit natin. Siyempre, to maintain yung water quality natin. Though, yung iba dyan ay hindi ko naman ganoon na monitor and na-add. Kasi, katulad yan, hindi naman tayo gumagamit ng ibang, iba na kailangan, no? So, ito po, ayan, para ma-maintain lang natin. So, ito po yung ginagamit natin to check yung PPM and yung EC and yung pH, no? So, ayan, meron na tayo niyan. And then, kung makikita nyo po, anim na cups ang meron tayo, since wala naman tayong beaker. So, yan yung ating gagamitin. So, yung una ay 6.86. Then, may 6.86 dito ulit. May pH 4.01, 4.01, 9.18, and 9.18. Dalawa. So, bakit? Kasi ito ay yung merong buffer powder. Lalagyan natin siya ng buffer powder. Ayan, meron tayong buffer powder dito. And then, ito naman ay plain na distilled water lang, no? So, pero lahat yan lalagyan natin distilled water. Pero dito sa may mga blue na yan, yan yung may mga buffer powder na lalagyan natin. So, paano? Sana ay makatulong to sa inyo. And, ayan, makatulong sa inyo itong ating gagawin kung paano natin siya ikakalibrate. So, bakit natin kinakalibrate? Usually, minsan, ang nangyayari kasi ay napipindot natin. And nagbabago yung calibration din ito. Halimbawa, ito, katulad nito, napindot mo ng matagal, hindi mo namalayan. And advice ng manual ay kailangan i-recalibrate, no? So, ayun. And then, ayan. Sabi nito, kailangan din natin i-recalibrate yung ating pen if nagamit natin siya for a long period of time after natin siyang makalibrate, no? So, kailangan natin siyang i-recalibrate. Then, for us to get yung utmost accuracy ng ating meter. Yan. And sabi ko kanina, kung napindot natin yung itong part na to, no? Ayan, dito. Nakikita nyo naman, no? Napindot natin ng matagal, hindi natin namamalayan. So, paano? Tara na, sundan na natin, gawin na natin to para makatulong sa inyo, no? Okay? Ayan guys, bali lahat yan ay nalagyan ko na ng distilled water, no? Wala namang specific na volume na binigay dito sa ating manual. So, yun po, yun na ang ating gagawin. Walang specific volume, ano? Bali, kung ano lang yung kasya doon, and then lalagyan natin ng small amount ng mga buffer powder doon sa lagayan. So, dito sa blue na to, dyan natin ilalagay yung small amount kung ano yung buffer powder na kailangan nung lagayan na yun. And also, meron tayong paper towel dito para i-wipe na lang yung gilid, no? Yung gilid nito. Kasi hindi pwedeng matamaan yun. And it can cause parang static, no? Static na maaaring makasira doon sa probe natin. And also, meron talagang pang-laboratory na ganito. Yun talaga yung advisable. Pero, dahil wala pa tayo nun, and medyo, syempre, pricey yun, malamang, ay dito tayo sa paper towel. Pero, wag na wag nyong tatamaan yun, yung loob, kasi baka masira. Okay, bali, dito, ito yung una nating lalagyan. Konti lang, small amount. Okay. Then, ito naman, small amount din ng ating buffer powder. And, ito naman 9.18. Ayan. Okay, dito tayo magsisimula. Sunod-sunod na in order naman na siya. Diyan tayo magsisimula. Then, pagkasaw-saw natin dito, natin siya i-calibrate. Then, unlaw. Then, punas. Dito naman, unlaw din punas. Dito naman, unlaw din punas. Okay? Start tayo dito sa first part. Bubuksan natin to. Ayan, on. Then, hanapin natin yung mode ng pH. Ayan, paghahanap natin ng mode ng pH, sasaw-saw natin siya dito muna sa 6.86. And then, pag nakuha niya na yung value ng 6.86 lumabas na dito, then ipe-press natin to yung temp and calc ng 5 seconds. Okay? Hindi, sana makita niyo siya. No? Okay, tataas ko lang ng konti para makita niyo. So, sa pag-ano nito, huwag niyo pong isasayad sa ilalim. No? Though may protection naman, pero huwag na. Hanggang ito lang. Okay, na-stabilize na natin siya, no? Haluin lang natin siya, ayan, hanggang sa ma-stabilize yung reading. Then, yun pala yun. Then, hold natin yung temp and calc ng, ayan, hanggang sa ma-reach na yung 686 na reading. Okay, na-reach niya na yung 686 na reading. Then, alisin na natin. Okay, then, taktak na siya. Then, rinse natin ng distilled water. So, nalito ako, nalimutan ko. Okay, rinse natin siya. Then, taktak nyo. And, ang gagawin ko, punasan ko lang yung gilid. Pero, hindi ko papasayarin yung loob. Okay. So, natapos na tayo dito. Then, proceed naman po tayo dito sa part na to. So, haluin lang natin siya. Haluin lang natin. Ayan. Hanggang ma-reach natin. Ayan. Pag na-stabilize na natin yung reading. Ayan. Hindi na siya nagpapalipat-lipat. Okay. Hold na. Ayan. Lumagalaw-galaw pa. Hold it in. Dito tayo sa 4.01 na buffer powder. Ay, nagbabago pa. Okay. Hindi na siya gumagalaw. Then hold natin yung ayan, gumagalaw pa pala. Hold lang natin ito mamaya. 4.21, hindi na gumagalaw. Ayan. So, itong part na to 9.18 and then yung 9.06. So, ganun lang yung range niya, no? Saktong-saktong 9.18 pero hindi naman siya nalalayo doon. So, within range lang tayo ng ating error range. Ayan. So, okay? So, pasok pa rin, no? Pasok pa rin tayo doon sa 9. Halos pasok pa rin dito sa value niya. So, ayan. Meron tayo dito na 9.06 na readings. Yun lang po yung pagkakalibrate ng ating pH meter or yung pen natin na kinalibrate natin yung pH. So, sana nakatulong sa inyo to and sana ay may nadagdag sa kaalaman ninyo kung paano natin i-calibrate yung ating pH meter o yung pen na meron tayo. So dito sa part na to, hindi ko lang makalibrate yung EC kasi wala akong solution na pang-calibrate ng EC nito. Pero at least kahit papano ay nabigyan kayo ng idea kung paano ko na-calibrate or kinakalibrate itong pH, itong pen na to. So again, lagi po nating gagamitan ng distilled water. Every after natin siyang gagamitin para ma-maintain natin yung quality and accuracy ng ating probe, no, para hindi siya agad masisira. So again, maraming salamat, and ito po pala yung ating ginamit dyan o yung binili natin. So compare sa mga nabibili na tigo 150, 100, 200, ito ay nasa mas magandang reading yung nabibigay nitong pH meter, no? Itong pen na to, no? So ito po ay 4-in-1, then sana nakatulong sa inyo to, and God bless po sa ating lahat. Power!